We are still serving and operational as of the moment, mandated by the LTO and DOTR. Ito ang anunsyo ng kumpanyang Power Up, ang Private Motor Vehicle Inspection Center o Pmvic, na operational sa City of San Fernando, La Union nitong January 27, kasunod ng resolusyon ng Konseho ng Syudad na suspindihin pansamantala ang kanilang operasyon. Sa pagkaklaro ng kumpanya, patuloy pa rin ang kanilang operasyon. Nilinaw din ng kumpanya na hindi raw sila ang nagtakda ng presyo ng kanilang vehicle inspection kundi ang DOTR-LTO. Sa aming eksklusibong panayam sa dalawang miyembro ng Konseho ng San Fernando, La Union na nag-author ng resolusyon para sa temporary suspension, mismong sila ay nagugulat sa malamyang pagtugon ng Chief Executive sa kanilang rekomendasyon. Ayaw man umano nilang bigyan ng mali siya, pero ang sulat na nakarating sa kanila, ang abogado, hindi iba sa kanilang alkalde. We have nothing against that. Napakagandang business yan. Nagtataka lang kami, yung legal counsel nila, sumulat pa sa aming vice mayor, saka sa city sangguniang panlungsod regarding this matter. Ito yung sulat niya, legal. Is questioning our move sa SP. I mean, you know, we should... Sino po yung abogado yan? Sino po yung abogado yan? Abogado po ni Mayor? Talusa po, yung brother-in-law ng ating mabuting mayor ng San Fernando. Ayon kay Konsehal Attorney Rizal de la Audencia, hindi nila minadali ang pagbalangkas ng resolusyon para ibaba ang temporary suspension sa Pmvic sa kanilang lungsod. Nagsaliksik umano sila sa legalidad ng kanilang operasyon na una na rito ay ang pricing ng automated inspection na questionable dahil sa hindi ito dumaan sa public consultation. Merong legal basis. Unang-una, patently illegal yung collection ng fees. Walang basis yun. Noong 2018, nag-issue ang LTO ng Memorandum Circular regarding the operations of motor vehicle inspection centers. Nag-set doon ng rates, 1,800 inspection, 900 for motor vehicles, 4,500 kilograms and below, tricycles 300, 600, 300 kilograms. But then, that memorandum circular of the LTO, the Land Transportation Office, was superseded by the DOTR Memorandum Circular number 2019-009, dated March 13, 2019, which does not prescribe any inspection fees. Nakalagay dun sa Section 24 ng Memorandum Circular na yon, quote, "The inspection fees shall be determined after public consultation conducted by the DOTR in coordination with the LTO and LTFRB." Hindi naman nagawang pigilan ng sarili para maglabas ng sentimento si Konsehal John Oros sa abala at dagdag na gastos na dinanas ng kanyang mga kababayan. Siya mismo umano ay naging biktima ng doble bayad sa serbisyong emission testing ng Pmvic dahil sa problema ng interconnectivity o sumablay na IT system ng LTO District ng San Fernando, La Union. Ako, ang plate number ng sasakyan ko ending in 1. So pwede ko explain what really transpired. Napakaganda na hangarin nitong inspection center na to. Ngunit napakataas po na paniningil nila. For example, first time pumunta yung driver ko ron, nagsingil ng 1,800 kasama na lahat, pati emission. They found out, they checked na may sira yung brake. Okay, pinagawa namin yung preno. Pagbalik, naningil ulit sila ng 900 pesos plus dinala pa yung sasakyan namin sa isang emission center na supposed to be kasama na ron sa 1,800. So nagbayad na naman kami ng 450. Okay, walang problema yung roadworthiness. Napakaganda niyan. Lahat po tayo niyan makikinabang para walang disgrasya na mangyari sa kalsada natin. Ngunit kawawa pong ordinaryong tao sa kakabayad, pabalik-balik, bayad sila ng bayad. Ang problema ng interconnectivity sa mga Pmvic na operational ay nagawa na ng CLTV News na ipabatid kay LTO ASEC Edgar Galvante noon pang magkaroon ng media walkthrough sa Quick Pmvic.
Hindi niya direktang sinagot ang aming tanong kung kailan ito maisasaayos. Ngunit ang katwiran niya, kung ito'y pumalpak, nariyan umano ang mga PETC para sumalo sa problema ng Pmvic. Pero ang abala at dagdag bayarin sa gitna ng pandemya, tila di nakita. Alam mo, hindi kami nagseset ng timeline ng kasi ayaw namin. Pero kung wala pa po yung MBIC, yung usual po dating ginagawa ng registration is yung PETC certification for smoke emission. Paulo G. Santos, CLTV News.